Hi guys! Welcome to my channel. Today's video nga pala, tuturo ko sa inyo kung paano mag hard reset ng Samsung Galaxy A10s. So kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like, share, comment, and subscribe na rin itong channel ko. So simulan na natin. So makikita nyo yung hawak kong cellphone is Samsung Galaxy A10s. So halimbawa, nakalimutan nyo yung password nyo katulad na itong sa hawak na cellphone ko. Pakita ko sa inyo. Ayan. Bawa ganito. Nakalimutan nyo yung pattern. Ganito lang yung gagawin nyo. So, ang pipindutin nyo, itong power key and volume key, up and down. So, ayan. Pero bago natin gagawin yan, kailangan muna nating i-battery drain yung ating cellphone. So, halimbawa na battery drain nyo na, then na-charge nyo na. So, ganito gagawin natin. Pagsasabay natin pindutin yung volume key and power key. So, ayan guys. Pag umilaw yan, then hintayin mong mag-vibrate. Then, tanggalin mo yung volume key sa baba. Then, hintayin mo ulit mag-vibrate. Pagkatapos niya mag-vibrate, tanggalin mo yung power key. So, hintayin mo na ulit mag-vibrate. So, ayan siya. Pag ganyan na, pipiliin mo command yung wipe data. So, ang pang-select natin ay pang-pili ng command etong volume key, up and down. So, ang pang-click natin yung power key. So, ayan, wipe data, factory reset. Then, click natin yung volume key, ay power key. So, ayan. Click natin. So, nakalagay dyan cancel or factory data reset. So, click natin yan. Then, wiping data. So, yung pag-wipe natin ng data or pag-format natin ng ating cellphone is complete na. So, ganyan yung lalabas. Then, next natin, kailangan natin i-reboot yung system ng ating cellphone. So, ganun din ulit. Gamitin natin pampili ng command itong volume key. Then, pang-click natin ay yung power key. So, hintayin lang natin. So, itong pag-reboot ng system ng ating cellphone, umabot siya ng 30 minutes. So, pwede natin siyang iwanan sandali. Pagkatapos nyan, ganito yung lalabas. Let's go. Then, click natin yung arrow doon. Then, click natin yung sa baba. Agree natin. Then, click next. Then, click natin yung OK. Then, i-connect natin yung cellphone natin sa WiFi. Type natin yung password, then connect. So, ayan guys. Then, click natin yung next. Then, hintayin natin matapos yung checking for updates. Then, i-click natin yung use my Google account instead. So, hintayin lang natin mag-loading. Then, sign in natin yung ating Google account na nakalagay dati sa ating cellphone para ma-verify ni Samsung na tayo yung may-ari ng cellphone na yan.
na pinaformat natin. Then, lagay natin yung password. Click natin yung next. So, ayan na guys. Malapit na tayong matapos. Kailangan lang nating i-verify yung identity natin na tayo yung may-ari ng ating cellphone na pinaformat. So, click natin yung sign in. Then, use new account. Tayin lang natin. Then, skip lang natin lahat. Then, click natin yung more accept. Then, skip anyway. So, ganun lang kadali guys. Yan na, malapit na tayo. So, click natin yung next. Then, click natin yung next. So, ayan na guys. Skip lang natin lahat. So, hintayin lang natin. Then, ito na yung ating cellphone. Okay na naman. Sana ay nakatulong itong video na to. Maraming salamat sa panonood ninyo.